intro natin, 30 minutes. Yung podcast na to kasi to eh. Pinagsama-samang 5 taon na hindi nag-usap. Pang Lenten season kasi to. Paano ko nga ba malalaman kung siya na si the one? Pwedeng basic yung sagot natin dito. Pero yung bisita natin ngayon sa ating episode chat, siya yung ang sarap kausap pagdating sa mga signs. Natatawa na siya. Promise, pag narinig mo siya magsalita at narinig mo kung paano siya manermon at mang real talk, tatahimik ka talaga at makikinig ka sa kinauupuan mo pag siyang nagsalita. Pero bago ko siya ipakilala, gusto ko palang magpasalamat sa lahat ng tumangkilik ng ating first episode. Tapos nakinig ka rin ng second episode. Thank you so much sa pakikinig sa amin ni Alex Calleja, tapos Asian Pacboy, tapos siya yung unang babae dito. Salamat kasi na-receive ko yung mga messages nyo. Yan, na natuwa kayo. At salamat din sa inyong pag-rate dito sa Spotify. Salamat sa pag-review at sa pag-comment. At salamat sa lahat ng pa-shoutouts nyo. Sa lahat ng gusto magpa-shoutouts sa ating Tita Max podcast. I-chat mo lang ako. Tapos, I'll be more than grateful na ma-shoutout ka. So, eto na nga po, si Tanya Chinita at welcome sa bago mong kinahuhumalingang podcast. Ito ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na Rated Tita Max. At kung meron nga akong taong, may script ako kasi gusto ko talaga masabi ko yung nasa puso ko sa kanya. At kung may taong gusto akong takbuhan para hingian ng payong. Pagdating sa mga signs, kung siya na ba yung the one for me, siya yung isa sa top of mind ko na nasa isip kong tao. Please welcome sa Tita Max, Marian, a.k.a. Lala Banderas. Naiyak ka? Grabe modulation. I can't. Sa intro lang yun. Kailangan kasi rated. Grabe kasi modulation. Tapos magbabago yung personality depende sa kausap. Hindi ko pinakaya yung modulation mo. Iyak ka? Oo. Nakry ako. Welcome! Thank you. Marian ka ni. Marian na. Known as Marian. Bakit? Kasi kailangan pag nag-progress ka na, nag-move on ka na, you leave everything behind. Makinig kayo. Yun pa lang yung tanong ko. Di ba tumatahimik ako? Diba? Tawag dyan marunong. Mamagaling. Oo, mamagaling. Matalino. Hindi, pero naalala ko yung umpisa natin. So, kaya ko siya gusto i-guess dito kasi namimiss ko siya kausap. Diba? Ayan na. Okay ka na. Okay na to? Saan na yan? Okay na to? So, naalala ko nung mga uhugin pa ako sa Yes FM, di ba? Siya talaga yung isa sa closest ko. Yan. Tapos, isa pang nagmarka sa akin, hindi ko makakalimutan, siya yung nakakaalam ng deepest and darkest secret ng life ko, di ba? Yes. Sa Tanya kasi inagawan ko ng trabaho before. Kaya nakipag-close ako sa kanya. Ay, oo! Hindi nila alam pa yan. Di nyo yun alam. Revelation Sige, din ikwento yun. natin yun. Kasi dapat papasok na ako. Oo. Tapos may ganap. May ganap. So, hindi ako natuloy pumasok. Tapos sila labi. Ako yung na-hire. Pero para sa'yo talaga yun. Oo, para sa akin yun. Kasi dapat daw later in life pa tayo magkatuloy. Totoo. First time ko siya nakilala sa Star City. Kasi papasok ka sa Star City, dinala ka ni Rick Panyero. Doon ko siya unang nakilala. Doon ko siya unang nakita. Sabi ko, ay, cool naman siya. Ang ganda niya. Cutesy. Wow. Putting words in my mouth. Hindi, sabi ko sa'yo, ang ganda mo. Artistahin ka talaga. Akala ko ikaw. Akala ko pertaining to yourself. Cute sila sinabi mo. Hindi mga maganda. Taranggap ko na nga. Kasi nung mga panahon na yun. Uhugin nga, sinabi ko na nga. Agad ka pa eh. Wala ka pa public mata. Ang damit, same lang araw-araw. Okay, go. T-shirt shorts. T-shirt. Tapos, T-shirt shorts ka na. Tapos yun, pero naging close pareho tayong Yes FM. Tapos, ang nakakatawa po kay Lalabi, siya yung nagre-reach out lagi. Siya yung nag-reach out sa akin. Pinaramdam niya sa akin na, welcome ka sa team na to. Welcome kasi ka sa totoo lang, si Tanya, hindi naman kasi talaga siya extrovert. Hindi talaga siya yung tipong, maingay siya, loud siya. Pero, may moment lang, may times lang. Sa taong comfy ako. May times lang. Or may mood may lang siya. May something. Oo, minsan talaga kaya pala magkaibigan tayo. May something ka din minsan talaga lumalabas. Hindi ma-retain.
May nagpapatalo. Ayaw patalo. Hindi talaga siya outspoken na tao. Mm-mm. So, kung gusto mo siyang makilala in a deeper note ba, you really have to reach out to her kasi she won't do it unless she's very Kilala niya comfy. talaga. Doon sa tao. Saka lang siya mag-open up. Paano ko nga na-share yung aking deepest and darkest secret? Paano ba yun? Feeling ko hinugot ko siya eh. Alam ko hinugot ko lang siya kasi nga parang for the past few days or weeks noon, hindi same yung aura mo. On air, you're different. Pero pag lumalabas ka na on air, sobrang sobrang tahimik. So I just asked, what's wrong? Plus, maano ako sa mata, di ba? Matingin ako sa mata ever since. So kahit chinita ka pa, iba yung mata mo kapag umiyak ka na kasi. So I ask, since wala mang tatanong, I ask kung ano yung problema, anong meron. Tapos, hindi mo siya sinabi kung ano talaga siya. Hindi ko ma-straight eh. Siyempre, pambobo pa ako dun eh. Oo, tsaka, very mo yun Bobo pala. Hindi parang bobo yan ay something that you keep to yourself lang talaga. I know that. So, nung sinabi mo lang sa akin na you're having troubles with, hindi ako nag-pry. Yun naman ako eh. Ano yun? Hindi nag-pry. Prito. Kumbaga, ito na. Lumalabas na. Hindi ko pinilit na sabihin mo sa akin yung details. I didn't force you to go into details. Mo. Oo. Pero nag-open up ka. I let you do it. Kasi gusto ko... Saan ba tayo nun? Sige nga, hindi ko naman alala. Nasa US yan. Kasi ako yung nag-US, ikaw ang hindi. So, pinapausukan ko si Tanya Chinita. Para mag-confess. Oo, para mag-confess. Okay, so, diba? okay. So, yun. Oh my God. Doon lang kita dinadala every single time. Tapos, I let you cry your eyes out until you're ready to go back in. Oh my God. Kasi we don't talk about it other than that place. Yun yung natandaan ko sa atin. Hindi natin siya pinag-uusapan is sa any crevice or space dito sa office. Doon lang natin pinag-uusapan. Naiiyak ako. Hindi, sobra. Simula pa lang tayo. Ganun ka kasi nagmarka ka nga sa akin. Hindi, naalala ko, katangan ko. Sobrang bobo ko. Medj. So, naluloko, may something talaga. Oo, may something ka na talaga, Bi. Layo lang nang narating mo. Naiyak ako sa something mo. So, na-realize ko na, so, kung hindi mo ako shinig, kasi nga wala akong nahinga na wala akong nasasabihan nun, so walang manggigising sa amin, real talk sa akin. Talaga, as in, sinabi ko yun sa'yo, paulit-ulit, you just have to stop. Kasi nga, hindi lang naman ako nakakita ng potential mo even from the beginning. If it wasn't for whatever experience na pinagdaanan mo, I wouldn't be in the radio industry. Kasi they all wanted you to be in. They all saw something in you. And nung nakabalik ka, I just don't want you to miss that opportunity again. Kasi I know you want it. So nung mga panahon na yun talaga, feeling ko lang, if I won't do it, I'll regret it. Nasayang kasi ang galing nitong taong to. O para lang sa mga hindi makarelate, kung ano ba yan, sila lang kaintindi. Basta relationship ito. Relationship. Kaya nga siya yung tatakbon. Tapos mayroon pang isang nagmarka sa akin, nasa akin pa rin yung sulat mo sa akin. Oh my God. Ang hilig ko kasi doon. Hindi lang pala ako. Hindi. I mean, ang hilig ko. Oo, sinulatan niya ako. Tapos sinabi niya ulit sa akin yung mga sinabi mo in person. May hilig ako doon sa mga closest friend ko na lang talaga. As in yung those people na I hold dearly in my heart. Meron talaga akong handwritten na letter sa kanila. Just so they know na I do make an effort to make those closest friends of mine know na close sila sa akin. May sasabihin ako sa'yo. Ano? Hindi ka mapaproud sa akin kasi dire-diretso pa rin yung relationship na yun eh. Pagkatapos ang pag-iyak ngayon. Totoo ba? Oo, tapos ano na lang. Bale, mga 20, ano ba yun? 13 ba yun? 3 years pa nag-run ang ano. At least nauntog ka. Oo, nauntog. Hindi naman siya parang ititreat mo naman yung mga advice na hindi mo sinusunod as whisper along the way na telling you na, oy, sinabihan na kita. It's a warning. Hindi, itanggalin nyo sa isip nyo na pag nag-advise kayo, it's mandatory that that person does your advice the next day. It's harder for them. It's easier for you to say kasi ikaw yung nag-advise. Pero for the person who is actually doing it, it's not that easy. So, hayaan mo sila. 3 years pa siya at gumana. Okay lang kasi okay ka na.
Mapaproud ka sa akin ngayon, girl. Ngayon ako proud sa'yo. Thank you. Hindi mo sure? Meron akong bago. Nag-ano lang, upgrade. Iba lang proud pa si Tanga. Iba lang yung antas ngayon. Pero kamusta si Lala na hindi na... Ay, kamusta si Marian? Si Marian ay discovering. Kasi syempre si Lala, I know what to do every single... It's not that it's routinal. It's just that aware ako of what I'm going to do in a day. Alam ko yung role that I have to play. I know the task that I have to finish. Pero si Marian kasi, although meron siyang routinal tasks every day, andun ako sa exploring mode eh. Na this is me, even the page kasi was changed into my own name. So yung takbo ng life ko and the things that I'm willing to share in public, now I have control of na. Na do I share this? Do I not share this? Nasa akin na siya. So si Marian ngayon ay exploring. It's not easy. It's really hard. Pero ano siya, kahit papaano ay contented. Happy ako. Satisfied naman ako. Nakikita ko, nararamdaman ko. Mas mararamdaman mo yung pagod ko. May tatanong ako, nakailang botox na ako, ikaw hindi ka pa rin tumatanda. Sa totoo lang. Bakit? Pareho naman yung tawa natin sa radyo, gano'n, pero wala kang wrinkles dito. Sa at least mukha ka talagang fresh everyday. Hindi ba, nagbaboto. Siyempre, science na to. Ano ba? Science na to. Sa'yo wala eh. Totoo. Meron yan. Micro-botox yan. Hindi. Botox? Wala. Tamo. Wala. Patanggal nga lang yung mga words sa mukha ko. Tamad na tamad pa ako. Ibobotox mo pa. Ano ba yan? Jeans ba yan? Feeling ko, jeans na to. Salamat Hindi ako magde-deny. Kasi feeling ko jeans na to. Humble. Oo, jeans, no? Ano sasabihin ko sa'yo kung jeans na to? Yun lang yun sa buong ko. Ano gusto mo pa? I-reveal ko pa. Ano pa? Sex life. Wala. Oh my God, ang init. Wala nga. Wala din. Wala talaga. Jeans na to. Promise, tinitingnan ko yung face mo. Sabi ko, ito naman. Ang unfair naman. Lord. Sasama na yung Sa kailangan yung relasyong mali eh. Sa kanya pa rin. Sa pa din yung kulubot. Sa'yo naman daw yung pink mata. Hindi, science dito. Engineering to. Pati yung kilay mo ngayon in architecture. Salamat. Ay, siya naalala ko nung bago kaming Jack. Promise sa lahat ng bagay, kain. Ninilibre niya muna ako. Siyempre, wala pang racket nun. Tapos, tsaka sa OOTD, talaga siya isa sa mga inspirasyon ko. Kasi araw-araw si Akla, laki na puwet ni Akla. Ang sexy mo, promise, sayang. Flex mo naman yung dede mo, tsaka yung mo. Hindi nyo kasi nakikita. Huwag niya nang tignan. Kung yung sa akin, nilabas ko lang sa kanya, nakatago pero bugs. Huwag mo nang, mamaya tignan nila mamaya paglabas. Yung puwet mo, sayang. Alam mo, yung balakang ko sa nanay ko to. Maganda nga sana kung yung puwet lang or yung balakang lang, sinama niya yung puson. Sinama na nanay ko yung pamana yung puson. Hindi naman! Meron, te. Humble naman. Ba't tingin sa oras? Nag-vibrate. Nag-chat. Alam mo na, yung mga working people na kailangan sumahod. Alam mo, ano yun ang tawag dyan? Yun, next time na lang. Bobo, di pala alam. Assignment na lang. Mental note na lang natin siya. Sige. Wow. Tsaka, ang tali-talino nito, di ba? Ilan na kaming appear. Assignment yan, ang matapos yung podcast. Pakibilang to. May prize. Tsaka beauty and brains talaga itong kuvain na to. Ikaw din naman. Wag mo na. Pag binala kita, wag mo na akong pinapag-try mo na kasi sa sarili mo as bobo. Hindi naman talino ka kaya. Sa ibang alam mo, subject. Pinakagusto ko kay Tanya. Sa PE. Pinakagusto ko kay Tanya, money matters sa'yo talaga. Oo, syempre. Magaling ka talaga sa finances. Ever since the world began. So, nasa yung sipag sa akin yung hindi. Sa socials kasi, nung, di ba, pandemic and all, nag-YouTube si Akla, nag-rise talaga siya sa TikTok. Lahat na ng pamilya ko sinama ko. Pati ex ko, binura ko talaga yung YouTube ko kasi doon yung ex ko eh. Oo. Binura mo siya doon? Yung YouTube ko. Hindi, mabait yata siya. Hindi. Sorry na, hindi na kasi kami updated doon eh. Tinanong ko na siya once eh. Kaya kanina sa BTS, sabi ko, wag ka muna mag-appear-appear. Sayang yan. Ang dami kasi natin ebas. Oo. Hindi ko na alam kung anong topic natin. Kasi sobrang dami ebas. Para tayo egg tray eh. Oo, te. Nung ulit topic.
So, yun na nga. Ang dami remarkable sa akin. Yun. Ang init. Ang dami nagmarka sa akin, sa puso ko. Your Lalabi. Yan. So, kaya ikaw ang naisip ko na isama ko sa podcast. Kasi yung chemistry na pa-apir-apir, wala din naman ng ganyang inaapir. Nung dati, yun sa ginawa ko din ganito, pero sa YouTube siya, sessions yun, Sessions yun. Si Tunying yata din yung second ko. Si Tunying din ang in-interview ko. Iyak ba tayo dun? Hindi ko alam kung umiyak si Binuran Tunying. nyo na? Pero doon mo na-reveal. Binuran nyo na? Doon siya nag-reveal, diba? Na sila ba uli o naghiwalay na? Sila ba uli? Kayo uli ng ex mo na kasinama mo sa mga YouTube video. Doon ka nag-reveal. Shit, burahin natin yun. Di ba? Wala naman siya masyado highlight doon. Tinanong ko lang. Salamat naman. Alam naman na yan nila. So, ito gusto ko magpasalamat ngayon. Siyempre, hindi pa ito ending. Intro pa lang ito, girl. Ending na ang bilis. Oo. Dito, meron tayong Tita Max Confession sa ating podcast. So, may letter sender tayo at papayuhan natin siya. Sige. May tanong siya sa'yo. Okay. Tita Max Confession. This December po, 10th anniv namin ng girlfriend ko. Pareho kaming may stable na trabaho at may savings naman. Pero, ewan ko ba? Bakit ayaw ko pa siyang mayaya magpakasal? Isang beses po, pabiro niya akong niyaya sa chat. Sabi niya, tara pakasal na tayo. Nilove reacts ko lang. Kasi ayaw ko siyang sagutin ng no, baka maghiwalay kami. Ayaw ko ding yes, kasi baka hindi ko naman mapangatawanan. Gusto ko naman po siyang makasama sa future, pero bakit kaya hindi ko pa masagot sa sarili ko kung siya na si the one? Sayang kasi ang 10 years, kaya patulong naman po. Love, #Mr. Unsure. Very Mr. Unsure. Very immature. May pa Mr. Unsure ka ba? So yun, di ba kanina sa intro ko, paano malalaman kung siya na yung the one? So 10 years. Nasa taon ba to ng pagsasama? Well, it plays a role. We cannot deny na yung years of being together plays a role. Lalo na kung sa 10 years na yun, malamang sa alamang even yung amoy ng utot ng isa, kabisado mo na. So, it plays a big role in decision making. Pero, tanggalin na kasi natin yung very juvenile na tag na yan na siya na ba si the one. I don't think kasi there is the one. Oh my God. Oo. Hindi tayo ready sa real talk na ganito, di ba? Tayo mga Pilipino kasi parang conventional tayo na me the one for me. Kasi it gives us hope. Parang it gives the kilig factor to a relationship kapag tinag ka as the one. Syempre, kunyari ikaw, meron kang boyfriend or merong nauumaling sa'yo, tinawag kang the one. Kahit pa paano kinikilig ka hearing it Pero in real life, siguro coming from a person who's also in a decade-long relationship, the one is not actually someone that comes along The one is someone that you choose. Ikaw ang nagde-decide na siya na yung the one. So, ang titignan mo lang na subjective reasoning ay yung sa'yo lang. Does this person makes you happy? Can you live without this person? Does this person completes you? Does this person cause you so much pain, unbearable pain? If the answer is all yes, then what are you waiting for? Diba? Kung hindi man siya ang magiging, hindi na naman kasi unconventional din sa atin yung hiwalayan kahit nakasal pa, diba? Though we do not encourage it, na we would want a person to stand by the marriage, hindi naman natin sila pwedeng pilitin. Pero kung meron namang ganong option, kung hindi talaga kayo mag-work as long as amicable yan, maghiwalay na lang kayo. Ano yung amicable? O yung okay sa inyo pareho. Bakla. Saan tumatatanong page to? Sa dictionary? Sige, sa mga 5. Letter A kasi. Oo. Hindi, feeling ko kapag both of you, consensus na hindi talaga, we tried, we're okay, kung maghiwalay tayo, hindi maghiwalay kayo. Pero for now, it's a choice Being with that person is a choice. Stop asking yourself a lot of questions kasi hindi kung ka mauubusan. Siya si the one. Oo, hindi ka talaga mauubusan. Hindi ka mauubusan ng tanong, hindi ka rin mauubusan ng tawag dito ng makikitang mali sa kanya, ng makikitang tama sa kanya kasi you're now searching for answers. So if hindi mo nakukuha yung tamang answer na gusto mong makita or tamang signs na gusto mong makita, that doesn't mean that that person won't fit sa buhay mo perfectly.
maybe that person will. You just have to stop asking. Kung siya ba si the one. Ako, I stopped asking about the one a long time ago. Totoo. Oo. Kasi sa sobrang daming heartbreaks na, sa sobrang daming relationship Mga 32. na. Oo, mga 70. Sa sobrang daming heartbreak ko na, be, parang feeling ko, I just have to choose myself na, eto na ako. Ako, sa sarili ko, I don't even care kung ikaw si the one. I don't even care kung finit mo or chinek mo perfectly all the crosses that I'm looking for in a man. Ako na to, it's a state of Decision mind. ko to. Oo. I wanna be in this relationship for the rest of my life. I don't care if you are the one, but for me, you should be the one. So, ako na to magde-decide. Ito na yung forever ko. Itong taong to. So, kung hindi man siya yung nasa dreams Nasa ko. listahan ko. Totoo. So be it. Kasi para sa akin, it's a state of my mind na I'm tired of searching. Sino ba kasing nag-title nito ng The One? Ewan ko. Sana nahanap mo iyo. Ay, sorry. Sana mahanap mo iyo. Hindi, grabe, di ba? Sabi ko sa inyo, di ba? Nga lang tayo, di ba? So, tapos na po yung podcast. Thank you so much. Di ba? Ikaw, tigil mo na din niya kakahanap ng The One. Hindi. Kasi ito hanap nila. Charot. Peke pala to. Naghuhugas kamay. Hindi totoo. Kasi, syempre, bilang tao, yung pangangailangan natin pagdating sa intimate relationship, hinahanap natin mga checklist. Anong sign? Oo. Ang hiling natin sa signs. 3 signs na siya na. Bakit? Wala lang. Naririnig ko kasi yung dating Robin siya. Si Robin. Sa tenga ko. Habang ginagawa mo 3 yan. sign, hindi. Totoo. Para malaman natin kung itong tao, kayong kaibigan natin, ang kakilala natin, tamang kaibigan, tamang tao, kailangan natin ng mga green flags. Oo. Kasi we don't trust our own judgment. That's the reason why we like signs so much. Kasi feeling natin, I always fail or laging mali yung napipili kong tao. So I no longer trust my judgment. So instead of putting it as a burden sa sarili ko na pumili, I'll just look for signs. If all checks out, hindi ibig sabihin tama yung pinili ko. Pero that's not it in real life talaga. You just have to find a way to be okay with your choices. Na siya na to. Magdidesisyon na ako. Hindi kasi magiging perfect talaga yung choices mo eh. Laging may palyado dyan eh. Kahit pa 10 years na yan, sabihin sa'yo ng mga tao, yung grabe yung relationship nyo, 10 years na, kilala nyo na isa't isa. Yes. Kilala ko na yung tao enough na alam kong may flaws siya. And ako din naman. Hindi naman ako stranger to flaws. But siguro, we just have to be okay with the choices that we make. So today, I choose this person. I want to be with this person. Kesa hodang di siya in the one. I just want to be happy with this person. Okay. Paano kung ikaw, ganyan yung thinking mo, pero kung siya, yung partner niya, hindi, kailangan pareho tayo na, ang tingin mo sa akin, the one. Ikaw, dapat ganun ka din. Hindi sabihin ko na, the one ka din. Okay ka na. Parang may matanong ako. Tapos tinapos mo na kasi. Ay, sorry na. Kasalanan ko. Hindi ko na mapaik. Ba't ba ako gines? Sana kinentohan nyo na lang ako sa labas. Yung tanong ko, biglang iningkot niya ng 180. Teka, in the first place, wag niyo kasing isipin, wag tayong magpadala sa sistema ng the one. Dapat the choice. The two. The three. Hindi totoo. No? The choice. Feeling ko mas pressure na ng society itong the one. Saka ano na siya, para lang sa akin talaga, it's too immature to think na there is someone out there too perfect for you. Kasi parang kung iisipin mo, gano'n ka conceited to deserve someone so perfect. So stop looking for perfection if you, sa sarili mo, alam mo, you are not that perfect to deserve such. So instead of choosing for the one, or looking for the one, look for someone you'll choose. May tanong ako sa sulat ni Mr. Unsure. Kasi ang paniniwala niya, the one to, kasi kung papakasalan niya. So, yung pagpapakasal ba, sign to na naniniwala ka itong partner mo ngayon ay the one siya. Yung marriage pa, sign. Not
a sign, but a commitment na siya yung the one. Kasi parang, you may think na sometimes wordings lang in different. No. It's different kasi yung meaning niya ay different eh. When you look for sign, it's subjective. Para siyang, I don't know how to say it eh. Para siyang hindi totoo. Intangible. Pero pag sinabi mo kasing marriage, it's a commitment kasi. So, when you ask someone's hand for a marriage, you wanna be committed to that person. So, tanong mo sa sarili mo, if you really wanna make sure, Mr. Unsure, that this person is actually the one. Sige, bigay na natin sa yung the one. Ask yourself this, am I ready to be committed to this person for the rest of my life? If the answer is yes, without second thought, then siya na yun. Kasi ang lagi mong iisipin dyan, hindi kung paano siya kung sino siya. Ang lagi mong iisipin, paano ba ako kung kasama ko siya? Do I feel happy? Blissful? Do I feel complete? Do I feel like satisfied ako, contented ako with my life? Yun lang yung checks na kailangan mong i-cross para lang masabi mo sa sarili mo na I really wanna be committed to this person. Kasi ito yung nararamdaman ko whenever I'm with this person. So, feeling ko, kung gusto mong tanungin talaga sa sarili mo, if this person is the one, answer the question. Am I ready to be committed to this one? If the answer is yes, by all means, happy marriage to you both. Ganun. Yung bang fact na nagtatanong siya, kahit sino, pag nagtanong ka na, siya na kaya si the one, ibig sabihin ba nun doubtful ka? Siguro, feeling ko papansin ka. Feeling ko sumulat ka lang. Hindi, feeling, ayoko naman kasi dismiss na may mga tao lang talagang hindi ganun ka bilis mag-decide in life. Okay. Or hindi ganun. So valid ito, yung pagtatanong niya. Naman. Kala hindi ko naman kasi invalid ID. Hindi maibig sabihin nito, hindi na siya sure hindi ka na of sure. sa relationship. It's just so that, it's okay to ask. Oo, kasi buhay mo yun Yung marriage is a commitment, like I said. It's a responsibility that you take upon yourself for the rest of your life. So, walang maninisi sa'yo if a moment or two of your life, tatanungin mo muna, okay ba to? Kasi buhay mo yun Ito na yung, sinusulat mo na yung direksyon ng buong buhay mo. Correct, so, kung mag-doubt ka every once in a while, no one will fault you na, ba't ka nagda-doubt? Di ka ba sa akin sigurado? Immature ang babaeng mag-iisip ng gano'n. Wag gano'n. Everyone is entitled kasi to be in doubt. Kasi di ba parang pinalaki tayo sa Filipino setting na pag mahal ka, papakasalan ka. Should. Oo. And I believe in that. I wanna believe in that. Kasi hindi pa rin naman ako nag-give up sa marriage. Gusto ko din yun. Na kapag mahal ka, papakasalan ka. Pero ilagay natin siya sa katotohanan. Marami na kasing factors yung kasal. Alam naman natin yan. Hindi na pwedeng love yes, lang. Correct, diba? correct. Love won't always keep us alive. Kailangan natin stability, direction, future. Sa nila, sa kanilang setup, pareho silang stable ang trabaho. Tapos 10 years na sila. Yun naman masaya. Tapos ikaw na lang yung iniintay. Sa'yo nakasalala yung... Edi good luck. Yes or no? Kasal o go? Kasal o no? Siguro kung ako yung 10 years, tas jowa ko yun, di ko siya pipilitin. Hindi ko siya pipilitin to be in that same state as I am. Hindi ko iisipin na hindi niya ako mahal. Isipin ko lang na this person wants to give me the world. And I want to wait until he is ready to give me the world. Kasi kung i-rush natin lahat, i-label natin lahat na kailangan now na. Di po dapat ba mag-rush sa 10 years? 10 years na. Well, nasa 10 years ako, I'm not rushing. Okay. Hindi. Parang feeling ko lang kasi na when a person or when a man is ready, kapag ready na siyang magpakasal, ganda na sasabihin mo. Yun yung pinakamasarap na feeling. Kapag ready na siya. Kapag alam mong hindi mo pinilit. Shit. Kapag alam mong hindi mo hiningi na mahalin ka, hiningi na pakasalan ka, hiningi na piliin ka. Pero kusa niyang ginawa. That's the best feeling in the world. So if that person is right for you, no matter if it takes him 15 years to realize that, I would rather wait for that 15 years than hear it from someone na hindi siya. Shit. So okay na ako. Maghihintay na lang ako until you are ready. Willing to wait?
willing to wait. If I am the girl. Willing to Pero wait. that will not always be the case. Diba? Especially kung minsan si babae nagparinig na. Oo. Totoo. Kasi tandaan yung mga lalaki, when it comes to the relationship, totoo, kaming mga babae ang driver. Driver ng relationship. Kami yung decide or nagiging gauge kung happy ba tong relationship na to, magiging toxic ba to. Nasa amin yung control na yan. Kasi tayong mga babae yung taga-push. Pero ang direksyon ng relationship, ang where to go, will always be the man's responsibility. Why? Kasi kayo lang naman yung pwedeng magsabi na tara, magpakasal na tayo. Yung grabe yung tayo ng balahibo ko dito. Diba? Hindi naman namin kayang sabihin yan sa inyo. Although it's okay in this generation to do that. To joke. We don't wanna do that. Diba? So, you're encouraging pa rin sa mga babae na, o sa mga lalaki na kayo dapat? No, kayo talaga dapat. I mean, tough kami in life, yes. Strong, independent women, yes. Pero we wanna be treated that only time, as a princess. Ibigay nyo na yun sa amin. That's all we wanted in life. Even nung mga maliliit na babae pa lang kami, yun yung gusto namin eh. Yun yung dream namin. Kahit i-deny mo yan ngayon, dream mo yun na magpakasal. Na tanungin ng isang taong mahal mo, will you marry me? That's part of your dream. So, sa dami-dami ng dreams namin na hindi na magkatotoo, kahit yun na lang ibigay mo. As a lalaki, sa inyo yun. Responsibilidad ninyo. The rest, ipaghahain namin kayo, ipagluluto namin kayo. Kung gusto nyong mag-gaming, gusto nyong mag-sports, susuportahan namin kayo. Pero we only ask you of one thing. Kayo mag-set ng direction ng relationship and we will support you every single step, in every single way. We will support you. Pero kayo magsabi ng will you marry me? Huwag nyo yan ibigay sa amin. Kasi insult yan sa amin. Pero hindi lahat ng lalaki marunong yan. Pero hindi lahat ng tao tanga. Diba? May mga bagay na hindi mo kailangan pag-aralan ng sobra. Common sense, no? Common sense yun. Kumbaga meron tayong mga basic duties in life. At saka lagi mo kasi iisipin bakit naman si Jerome, yung director, nagawa? Saan siya nag-propose? Si Jack? Saan siya nag-propose? Disneyland. Diba? Si Jack. Diba? Isang mga boss natin nakapag-propose. Ba't di ba mababanggit yung pangalan ko? Ikaw, lalaki ba? Napapropose ako sa'yo. Okay ka na ba? Oo, diba? So, meron pa din. Meron pa din. But, you have to understand, as ladies, me talking to you, ladies, huwag tayo magmadali. Let them be ready. It's the most blissful feeling in the world. Kapag yung tao, yung lalaking mahal mo, ready nang pakasalan ka, nagkusa siya para tanungin, will you marry me? Huwag kayong magpa-pressure. I know na meron tayong ticking time bomb. Meron tayong time clock, time frame na sinusundan. I do understand that. I perfectly understand that. But do not underestimate your partner that they are so stupid they don't know about it. They are not that stupid. They are not yet ready lang. And you just have to wait. It's worth the wait. Kung ikaw worth the wait ka as a girl, worth the wait din sila for that. So, tayin mo lang. Alam mo, natutuwa ako sa payo mo kasi kahit papano, yung galit ko sa lalaki, medyo galit kasi upset ako sa kanya. Bakit? Pinapatagal mo, hindi ka pala sure. Kung ako yun, practicality wise, yes, come on. Alright. Ang payo ko dito, pakawalan mo na siya. Pinaringgan ka na isang beses. Pero kahit paano, ikot pinaga. Ako talaga, paka-negative thinker ko talaga. Hindi. Babae ka parang ako naman lalaki. At saka kasi kumbaga, ako may goal ako eh. So kung may goal ka, hindi para tayo same goals, hanap na lang ako ng makakapareho. O kaya single muna ako. Kasi ako, iniisip ko naman, sa 10 years na yun, it's impossible na hindi kayo same goals eh. Hindi kayo aabot ng 10 taon without a reason. Sa bagay. Diba? If you look into it, umabot kayo ng 10 taon, not because may isang nagtsatsaga. No, that person still sees something in that relationship worth staying for. So, I just think na, since umabot na kayo ng 10 taon, ano man lang yung maghintay ka pa ng 1 more. Totoo, no? Ano lang ba yung maghintay ka pa ng 2 more? It's not about being nanghihinayang lang yan sa 10 years kaya ayaw niyang pakawalan. It's not it. Sometimes yung 10 years na yun kasi parang
it's worth a lifetime na eh. All the memories, all the feelings that you felt, all the milestones na nagawa mo within those 10 years, it's enough for you to say that this person is meant for me. Kailangan na lang namin tong isil yun. Itignan mo siya in an angle na makikita mo yung marriage as a sign of formality. Because you know within your heart na you are already married to this person. Without the paper, I'm already intertwined with this person. Kadikit ko na siya eh. Sa loob ng 10 taon, I am not one without the other. So ano lang man, maghintay na lang ako for that formality. This relationship, yung 10 years na yon, is already a living proof that this relationship is worth fighting for. Kasi investment ang time eh. No? Yes. Diba? Tsaka 10 years, syempre, no? Di ka naman tatagal ng 10 years dyan kung wala lang talaga. At saka sinabi niya, sige, bigyan na kita ng green flag kahit gusto ko ta-i-bash. Sabi niya, ay, nakikita ko namang kasama ko siya sa future. Sige. May mga lalaki lang talaga na hindi equipped for yung gesture. Gesture lang yung kulang. Yung heart nila is in the right place. It's just the gesture is daunting for them. Yung gesture of marriage, medyo daunting for them. Maybe hindi kasi sila talaga sweet na tao, hindi sila romantic, they don't wanna go through it, chisihan sila, nagkikringe sila. So, ang problema lang nila is the gesture of marriage but not the idea of it. So, a lot of reasons can come in play sa situation ni Kuya. Grabing kalawak naman yung pag-iisip mo. Siguro, sa ano na yan, sa diba? Oo. Para mahanapan mo siya ng, kasi kung halimbawa sa typical na streets, na napakagalang katulad ko at ang dami ko ng pinagdaan kanal na relasyon, di ba? Parang sa akin, ay, hindi ko sasayangan na yung oras ko para sa'yo. Hindi mo pala ako ayaw mo pala akong alokin eh. Biniro na kita eh. Feeling ko lang kasi talaga, may mga taong hindi likas na masama. May mga taong in a relation. Tayo. Tayo, demonyo. Demonyong level na tayo. Pero feeling ko hindi, yung mga lalaki, hindi lang talaga sila equipped with EQ. Totoo. Wala silang EQ. Yes. Pero meron sila IQ. So, natutunan mo mag-adjust. We need eh. Tayo mga babae, we just need to accept na tayo mag-adjust sa relationship. Diba? Kapag hindi mo pa yun na-accept hanggang ngayon, sarili mo na lang yung niloloko mo. Kasi ngayon parang maraming trend sa TikTok yung mga kwentuhan na ganyan, green flag kapag walang emotional intelligence, red flag na agad sila lalaki. Pero hindi innate sa lalaki yan. Totoo. So lahat sila red flag. Hindi talaga innate sa kanila. Hindi lahat ng tao, ay lalaki talaga, sensitive sa emotions ng babae. Kaya nga, di ba, lagi silang naiinis. Kung ano na yung gusto mo, sabihin mo na lang, huwag mo nang ipahula sa akin. Di ba? Kasi tayong mga babae, ang ina-expect natin, makakaramdam sila to whatever it is that we are going through, what we are feeling, na meron silang sense of sensitivity para alamin kung ano yung gusto natin na sa utak-utak natin. Di ba dapat ngayon sa tagal-tagal nating nagsama, alam mo na yan? Hindi nga yun ganun. So, wag mo na silang pahulain. Sabihin mo kung ano yung gusto mo, di ba mas maganda yung relationship pag ganun na lang. Correct. Na, si ate kasi nag-chat pa. Nag-joke pa. Nag-joke pa kasi. Nalapre-ak ka tuloy. To turn the screen back. Ayan. Yan. Dahil kasi, easily distracted. So, may sakit na talaga. Span mo. May isang manok. Manok ka, girl. Pakalit na attention span niya eh. Parang feeling ko pag may gumanong lang ako dito, gaganon pa siya eh. Diba? Nasaan na tayo? Kala niya makakabalik siya sa conversation. Hindi, diba? Ang refreshing lang makarinig ulit ng other yes, alright. Perspective ng iba. Kasi for the longest time, itong mga nagdaang taon, naging sobrang hardened na ang aking heart pagdating. Parang not giving chance na para sa mga taong sasamantalahin yung dati, yung mabuti ka. Mabuti ba ako? Hindi ko sure. Hindi, wala naman siguro magpo-fault sa'yo for being like that. I mean, tayo ay hinubog ng experiences natin. Correct. Ganyan ka hinubog ng experience mo. Ganito ako hinubog ng experience ko. That doesn't mean what you are feeling is wrong. Huwag mo invalidate yung nararamdaman mo. Hindi naman, sobrang valid ko nga. Validated ko nga sa sarili ko lagi.
Wag mo invalidate yung experience mo. Parang feeling ko lang, the reason as to why you feel that way, heavily, sa mga lalaki, is because wala pang tamang taong nagparamdam sa'yo how you should be loved. So, maybe Sobrang that malas ko naman sa 41 years. Dadating din yan. Hindi, true. Yeah, may mga may tamang tao lang. Minsan ako din yung mali. Naamin ko naman. Ayan. Siyempre, perfect ka ba? Minsan. Oo. May mga pagkakataon din naman tayo din yung mali. Oo, diba? Ako din naman. Yung mga choices ko din sa life, syempre, at sa mga tao. Tapos gusto ko perfect. Diba? Feeling ko lang kasi whatever makes, alam mo yun, whatever floats your boat today. Diba? Nag-grind na ako in life. I just wanna be happy. So, kung ganun yung choices mo in life, especially sa guy na you just want someone who will make you feel light. Kasi heavy na as it is yung life ko. Ako hindi, wala na akong paki basta may pera eh. Di ba sabi mo kanina? Di ba? Dapat tumataas yung antas. Oo, syempre kailangan. Bembang na bembang to. Next, yung may yacht. Oo naman. Tumatagilid. May top 5 ako sa'yo. Pero thank you, grabe. I-review ko pa ulit-ulit itong podcast na to. The Lalavanderas Feg. Okay. Wala nga Lalavanderas. Ay, Binauna natin siya. Bakit ba? Forever ikaw na yun. Ay, sorry, podcast mo nga pala. Top 5. Ano yung top 5? Hindi to tough sa'yo, masasagot mo to eh. Okay. Ayan, top dali. 5. May effects. May niyaya ka na ba sa mga exes mo na tara pakasal na tayo? Wala. No. I'm proud of you. I'm proud of you. Si Uncle yun, sorry. Wala. Talaga. Ayoko nga. Gusto ko nga. Kahit dati, yung mga marupok na Marian ka pa. Wala. Feeling ko lang kasi. Naman si Jerome nun. So, parang sinasabi totoo. Never ako naging marupok. Oo nga. Bobo pero hindi marupok. Ay, kayo ba yun? Oo. Pag bobo. Nasa lahat sa akin. Dalawa sa akin. Yung dalawa sa akin, check. Hindi. Okay. Sa sobrang independent ko as a girl, as a woman. Hindi. Yun lang yung hanggang ngayon sa sinasabi. Yun lang yung kaisa-isang beses na gusto ko maging tratong prinsesa. Oh, shit. Yun lang. That's my non-negotiable. Pag-ibig o pera? Pera. Kasi meron na ako na isa. Ikaw na, lahat ng check sa'yo talaga. Paki-off. Charot. Okay. Mas mahal ka o ikaw ang mas nagmamahal sa kanya? Ako ang mas nagmamahal. Oh my God! Ganon ka ever since hanggang ngayon? Mas gusto ko ako yung mas nagmamahal. Love language mo, acts of service na kayo? Yes. Ever since, mas grabe. gusto ko yun. Kasi parang mas happy ako kapag masaya yung partner ko. So, mas gusto ko ako yung nakakapagparamdam ng more. Wow. So that, pag nagtapos kami, no regrets. Ako yung walang regrets. Oo, ikaw ang winner. Oo. Smart lang. So starfish lang siya? Oo, te. Kasi lang siyang plant. Hindi. Pag-ibig pala to. Sorry. Okay. Gusto ng partner mo na mag-anak lang kayo at ayaw ng kasal? Go or not go? No. If you want it, put a ring on it. Walang tugtog. Ayoko nun. Oh, shit. Oh. Kasi if you want a life with me, I don't want you to want me half-baked. Pakita mo sa akin all the way. Kasi yun din naman yun eh. Ikaw na lang din nagsasabi, kasal lang naman yan. Exactly. Babalik ko lang sa'yo, kasal lang din naman yan. Eh, ibigay mo na lang sa akin. Correct. Para wala tayong pag-usapan. Nakikinig ba kayo? Pero kasal muna. No walang kids anak. If walang ring. Pero ikaw, mag-aanak ka pa ba? Halimbawa, nagpakasal ka? No. Yun naman pala. Yung pala dapat kaya matapang. Oo. No. Napaka-breadwinner nito. Para kami nito nakarelate kami sa isa't isa. No, sinabi ko na naman yan before na I'm not that interested. Kasi, pwede ma-share. Not at the moment. At least. Kasi ayoko na may close yung doors ko. Tapos one day makita niyo ako, di ba buntis? Sabi ko, si ate, kinain niyo sinalita. Hindi. As of the moment, I don't want to. Kasi I know how hard it is to raise a child. I don't want to be unfair to that child. Sa lifestyle na meron ako, hindi ko makita kung saan mag-fit yung child. Not everybody is that strong of a mom. I saw, in person, I am working with one. All respects. Pero I just don't know if I can be that person.
kita ko siya, she's doing it effortlessly. Shout out to Mitzi. She's doing it effortlessly. Pero I just don't know if I'm built that way. So, di ba, alam mo yun, before mo kilalanin yung ibang tao, dapat kilala mo yung sarili mo, di ba? So, if other people already knew na kaya nilang maging mom, na gusto nilang maging mom, ako aaralin ko palang how. So, I don't want to give that child a half-baked kind of motherhood. Gusto ko siyang bigyan ng masayang motherhood. So, masayang mother. Aww. So, if I cannot be that person, if I know within my heart, hindi ko kaya yun ibigay. At ang talino ng desisyon na yun. Diba? May nililigtas kang isang tao. Oo. Kasi ayokong maging unfair dun sa bata. Kasi ako, sa sarili ko, alam ko hindi pa ako tapos sa lahat ng gusto kong gawin. So, kapag dinagdag ko siya, saan siya pupwesto? Diba? Huwag tayo maging selfish na just because gusto natin may makasama tayo. May dirty kitchen pa naman. Ayun sa laundry. Diba, mabos tayo dyan. Wala talaga tayo mag-asa. Hindi, diba? Ayoko lang kasi mag-anak para doon sa sinasabi, parang kasama ka sa pagtanda. Ganyan. No. Kids are not investment. Don't do it. If you're not really sure that you can be a parent. Diba? Iba ang pagiging nanay sa pagiging ina lang. Hindi ko alam diba? Parang iba, aaralin pa lang kung paano maging nanay. Iba talaga, baked na talaga sila to be tatay. I'm not yet that person. Tanggap ka namin. Yeah, I know. You should. Diba? Tama. Naka-choice. Boy mo to. Ano na? Paano na to? So ito, di ba? No. Ano? Wala kasi pagkagangster, di ba ko? Oh. Di ba, syempre, sabi mo sa akin, huwag na kasi tayo paniniwala, stop na yung paniniwala sa the one na yan. Pero, halimbawa naniniwala ka sa the one. Yung present relationship mo ba, nakikita mo na siya na? Yes. Without pag-iisip. Oo, kasi meron akong ewan ko, again, lahat naman tayo naniniwala sa mga superficial things natin in our head. Yes, meron akong parang 4-year curse Ano yan? Every single time na sumasampa ng 4 years yung relationship ko, something fucked up will happen. Tapos matatapos yung relationship na yun. Either this person ay magloloko, either this person will want more than I can give, this person bigla lang akong iiwan, or this person, parang wala na, nag-stop na lang siya mag-effort at all. Laging ganun lang. Pero this one kasi, lumampas sa 4 years. Hanggang 10 years na siya. So, alam niya ba yung curse na yan? Nakwento mo ba yan sa kanya? Nakwento ko kasi baka sabi niya, uy, gagalingan ko. Ay, hindi. Hindi lang. Hindi yun mag-effort. Competitive. Hindi yun ganun ka-competitive. Chill lang yun. If you want me, you want me. Ganun. May ilang years na ba kayo? A decade. This year. Shit. Dekada na kami. Isang dekada. Feeling nga namin okay na kami doon. Okay, tapos na? Okay na. Okay na. Clap. Isang dekada na kami. Pero yun kasi yun would you believe that we don't have a date? Na naging kayo? Oo, wala kang na-share mo yun. So, we never kaming nag-spend ng anniversary. I don't think makikita mo siya gaano sa timeline ko. Same as hindi mo ako makikita sa timeline niya. And it's okay. And it's okay. Walang hard launch. No, yung relationship namin, it's not a secret, but it's private. Diba? Hindi naman siya sekreto. If you ask us kung kami ba, sasagot kami yes. Pero we don't want to post about it. Pero siguro na feeling namin yun yung secret as to why it is that long. Ako kasi yun yung secret ko private para mapagsabay-sabay. Charot. Hindi sa'yo secret. Hala, na-share ko. Hala, ano ba yan? Ba't mo pinadcast? Dapat may schedule ka. Grabe, no? Mondays uso pa naman ngayon ang kailangan ng trend, hard launch para malaman mo kung baka married na to. No? Wala nang hard launch. No? So, ayan lang natin. Pero happy ako for you. Thank you. Ako din happy na ako. Finally happy na ako. The fact na hindi ka stress, yung mukha mo sobrang batang itsura. Siguro tunying I finally found someone na won't make me ask for more. Kasi noon nag-ask ako for more, 'di ba? Sinabi ko yun sa'yo, I want you to make me feel na okay ako. I want you to make me feel na mahal ako. This person doesn't make me wanna ask. Kasi this person already made me feel contented. May kapatid ba yan?
Meron, Hindi na nurse. talaga nagseryoso. Meron, nurse. Nurse? Eh, baka may Oo. asawa na. Hindi, jowa pa lang. Ay, Agawin mo. kaya ko pa yan. Yung asawa nga, naaagaw. Hindi na talaga Sus nagseryoso. ko, Lord, ang hirap mong kaibiganin. Para ayaw kita Basic. pakilala. Pero hindi, ang happy ko. Thank you. Diba? Ikaw ba wala? Malalaman ng isa. Wala nga. Podcast ko to, ako magtatanong. Ako na din magtanong. Dito na din ako eh. Wala, meron. Kasi hindi ko pa sure. Oh. Okay, salamat po sa Thank lahat. you. Pero Okay na tayo? thank you. Thank you. Ang gusto ko pa tong habaan, pero syempre magiging Oo. sa season 2. Pangalawa, mainit natin. Oo, Kaya yun na. Pasalamat. Thank Kasi you. wala kang pagdadalawang isip sa pagsagot. Napaka-confident po. And galing sa puso mo at sa isip. Napakatalino mo talaga. Diba? Thank you. True. Thank you so much Thank you. for having me. And I'm happy na may sarili ka ng podcast. I mean, you are a wonderful guest. So, hindi na ako magtataka if you are equally, if not more than, or greater, even greater host. So, happy ako for your podcast. Sana dumami pa yung maigi-guest mo. Totoo. Gawin mong steamy. Pwede ka ba mga 3? Ha? Okay na isa. Ang init eh. Sorry. Charot. Hindi kasi ma-silent yung aircon eh. Pero may regalo ako sa'yo. Ay, bago ano tayo. yan? Asan na ba yun, baby ko? Sa likod ko. Ano yan? Ay, siyempre may ano ako. Di ba bukod doon sa biryani. Shout Ano out yan? sa biryani. Pineapple juice, tsaka wipes. Tsaka snow bear. Tawag dyan ay Tita Mac Starter Pack. Yun, nakaisip yun eh. Hindi ako. Wholesome kaya ako. Napakababoy mo nila. Dalawa na yun sa inyo. Thank you. Ayan. Thank you so 2 days mo much. na yung magagamit sa Bembang. Charot. Thank you. Napakabab. Makahabol man lang. Oh, thank Pinabahan you. ako sa'yo. Thank you so la. much. Meron ka bang gusto i-promote? I promote myself. Hindi, thank you Thank Sobrang you. thank you. Kung gusto nyo magpa-event, yan. Ayan, Punta na totoo, kayo sa amin. totoo. At saka may gusto kayong hinga ng payo, di magdadalawang isip mag-reply. Mm-mm. Yung isang... Tanungin mo lang sa sarili mo kailan. Oo. Kasi tagal ko mag-reply, B. Sa mga kaibigan ko lang yan. ako mabilis. Totoo. Yung sa akin nga, reply mo 3 days eh. Hoy, Bunti ko lang i-unsend. Joke lang, nagjo-joke Ay, lang. Tun. tinisip ko talaga. Sobrang busy ko ba eh. Joke lang, ang init na, tama na to. Mag-extra na tayo. Mag-exo ka na. Ayan, maraming salamat. Biglang nag-sexy. Oo. Ayun, may pitik. At salamat din po sa inyo kasi tinapos niyo yung podcast na to. Palakpakan po natin, Lala Banderas. Thank you. Marian. Thank you. Magaling to kumante. Sana matapos yung exo mo ng Wala lalo. lang pumunta. Ang dami pati nag-exo ko na nga. Natulog tayo sa bahay namin. Tayo natulog kami. Nagpatandoy ay si ate. Niyaya kami Maria Morena. Sabi ko, kunin lang sa loob. Iniwanan kami sa kubo nila. Hindi man lang kami pinapasok sa loob ng bahay para matulog. Doon kami natulog ni Maria Morena sa labas. Kasi nagiinom pa kayo. Ba't di ka lumabas? Si Lola nga, ay si nanay nga, binigyan kami sa ng palukan. Ikaw, tulog ka lang eh. Nako, eto na nga po. Ito po si Tanya G. Sana makapag-extra ka. At ito po ang usapang sagad. Lahat ay nalalantad. This is Kayo mo yan. Rated Tita Max. Bye-bye. Aray ka! Ang init!